Hello mga kakusina! I love vegetable curry. Samahan niyo ako sa ating kitchen experimento today. So excited! So let's start! I-boil at lutuin ang carrots at potatoes. Mag-saute ng onions o sibuyas, garlic o bawang. Ihalo ang scallions ang capsicum. At syempre, mix. Ngayon ay maglagay ng turmeric. Tomatoes o kamatis. Ang celery. Ihalo ang green peas. At ang chickpeas. Siyempre, mix. Ngayon ay maglagay ng 1 cup of coconut milk. Add some salt o asin, ground black pepper o paminta. Ngayon ay curry powder. At ang cumin powder. Time for the bay leaves. At syempre, halo, mix. And lastly, ang ating vegetables. Haluin mabuti. Just like this. Ayan, ready na ang ating super yummy vegetable curry. I-try nyo din ito at siguradong magugustuhan nyo. Oops! Wait! Huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like para sa mas maraming kitchen eksperimento. Sa